Yan, hello, what's up guys? Isang mapagbalang umaga. Dito muli tayo sa sa Bunuan, Dagupan City. Ito nga pala si Nero guys. Ito yun, ito yung client namin. Papa-stud kay kay Otto. Ang dam name is Nero. Ang surname is Otto. And alright guys, ayun pala yung dam owner, si Brother Box Navarro guys. Yan di ba? Ang ganda-ganda ng niya, oh. Ang ganda ng Rottweiler niya. Hello, bebeng. Hey, Nero. Nero. Yan na, may dadaan. Alright, guys. Tara. Isa-set up na natin yung position natin kasi ilalabas na si Otong Matapang. Isang madugong na naman to, guys. Madugong laban ulit to. Kasi alam niyo na, pakatapang ng yung sire. Tara sir, punta na tayo doon. Yan guys, set up na natin yung camera at hindi pwedeng tumayo, magagalit yung lalaki. Yun guys, okay na ang ating camera. Sir, upo ka nga sir doon sa bangko. Yan, kitang kita tayo guys. Sana ngayon sumampa si Otto. Nakaraan kasi ay tayo guys. Ayaw sumampa. Yan, sana sumampa. Wala yung visit to kasi Ken. Kining-kunin mo, wala yung visit nyo dito kasi Ay, wala mo kung ko lumbas na. Sasarap na hindi, may enough na. Okay. Nilagay na natin. Prepare pa rin natin yung pang-ihay natin guys. Saka yung ayaw sumampa. Isa pala ng ito. Ano yung sir yan? XXR 1000 yan? Oo. 900 bro. Ay, 900. Oo. Pwede yan? Hindi na ba siya? Nandito lang sa kwarto, tatawagin ko. Kaya pasok mo na. Okay din pala. Ay, labas na, labas. Okay din pala ng poodle niya. Oo, may break talaga. Kaya! Yun guys, kahapon nakawasak tayo ng monoblocks. Ngayon kaya. Sa tayo makawasak ng monoblocks ngayon. sa bakay merong case. Oo. Extra tungan. Hi Otto. Otto. Hi Otto. Go on. Up. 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 Come on. Up. Up. Come on. Isang pa na. Ayun. Hindi na pipilit. Ano mo pusa? Come on, come on. Come on, baby. Come. Up, up, up. Come on, up here. Up, up. Go. Dali mo siya sa bibig sa kita. Up, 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 up. Ma'am, sarado niyo po yan. Nakikita ni ano. Sir, yung mukha niya dito. Nakikita naman itong Rottweiler niya. Kaya medyo Come! Otto! Otto, come! Ay! Come, baby. Come. Up, baby.
Up, bebe. Up. Up. Hindi pa, Oto. Hindi pa. Papakit kami. Oto. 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 Go, boy. Let's go, boy. Let's go, let's go. Hindi nakakabuntis yung amoy. Yan, come on, up, let's go. Yun. Yun. Oh boy. Yun guys, nice one Otto. Okay, go Otto, this is your first time ever. Let's go, big Otto. Saan palalayan ako itong bigat? Ang bigat niya guys. Be-virgin na si Otto guys. Go Otto. Yeah! Oh, bali na yung kalawa pa ako. Bigat pa. Bumuhat ako ng 50 kilos, isang pa lang. Ang sakit to mo. Wow. Sir, gilid mo na sir. Gilid mo siya, gilid mo. Lapok mo na. Sakit ka. Woo! Alright! Success! Success tayo guys! Lock and load! Woo! Celebration! Labasan sa Migapol! Yan guys! First ever lock ni Otto. Sir, pakita mo nga si Otto sa camera. Ayun o! Diba nakikita niyo yan? Gaano kagwapo yan guys? Yun, PM nyo lang si Sir. Yan po, nakikita yung Facebook ni Sir diyan sa screen sa taas. Yan, nandito lang ito. Si Otto, taga Bunuan. Bukig Good Rizal. boy, Otto. Bukig. Yan, Bunuan, Bukig, Dagupan City. PM nyo lang si Sir. Nandiyan ulit yung Facebook nila sa taas. Nandiyan na rin yung contact number nila. Sila na, kayo na bahala mag-usap. Basta ako yung shooter. Alright! Yeah! Umiiyak yung babae guys. Napakalaki kasi. Dax na Dax! Si Otto! Good job boy! Good job, Otto. Good job. Nawala na po yung kaba ko. Good boy na si Otto. Wow, friends na kayo yan. Oo, ang galing na. Hindi na nga lang, hindi ko narinig yung ngar-ngar niya ngayon. Hindi na. Kaya pinilit. Masakit. What's up na bebe? Sinsya ka na ha? Hindi po tayo artificial ngayon guys. Positive na to. What's up? What's up? Wasak ka dito, laki. Yung size difference nila sir, dali mo ba sa Otto dito sir? Para makita yung height. Tingnan nyo po yung height nila. Alright, napakalaki. Ma'am, baka pwedeng paano nyo kami ng picture. Yun. Yan. Ito, pwede nyo nang ilalagay sa album nyo, ang first. First na. Ang first na. First, unang karanasan. Good boy, Otto. Good job, boy. May man ako ang magiging shooter mo. Ganda ng mga sunyo. Ganda. Ganda. Okay. Yun. Good job. Good job. Na-shoutout sa lahat ng may Rottweiler dyan. Yan o. Michael Dutong. Tignan mo naman itong kagwapo nito boy oh. Pre, ang ganda, laki. Sana ganito yung magiging kalabasan ng aso mo. Ganito kalaki. Tignan mo oh. Pag nakaupo ko, Nahirapan. bigtip. Malaki. Laki. Laki nito boy. Apat. Ano po. Malaki yung nanay nito. Hindi po siya gaanong kataba guys. Hindi tulad ng ibang Rottweiler na talagang malalapat. Ito talaga oh. Napakaganda po yung diet nito guys. Hindi siya slim pero mamasol siya, muscular oh. Pansinin mo yung Beef lagi, yung kinakain. nails niya. Anong pagkain niyo po? Hindi namin kinakata nails niya kung sayang dahil sa kakatakbo. Opo, kasi bigat din. Normal yung Normal kanyang po. ano, Yan, ganda. Beef yung pagkain. Yan yung tayo niya guys oh. beef Ba, with ganda. rice or liver with rice. Everyday mo. Anong line nito sir?
Para malaman nila sana, para madaming I-text ko na doon sa Yo, PCCI. sige, sir. I-ano ko na lang yung PCCI. Opo, yun. Mamaya papakita ni sir yung PCCI niya guys. Yun. Papasilip ko. Ipapasilip ko sa inyo kung saan galing tong gwapong to. Red line, halos lahat. Oo, champ line pala to. Puro red line. Yung papel niya puro daw red. Nako, nag-uumapaw na kulay pula. Swerte natin. Makasampu Swerte. tayo di ano. 11 to sir, 11. 11, oh. Yung average ba yun? Opo. Lucky 12 ba nga eh. No. Swerte. Lucky. Sarap ng tulog mo nito, boy. Grabe. Sulit na sulit. Nakasilip na nga lang siya dyan sa pintuan eh. Nag-aantay po. Nag-aantay. Tahimik na tahimik ah. Oo. Nakaraos. Nakaraos. Kalin. Naka-virgin. Wakas. Ay di, na-virgin. Yun, sa mga madami po naghahanap sir ng Rottweiler na maganda. Gastado. Ito, ito. Yun, Papi Share, puntahan nyo lang po sila dito sa Bunuan. Hindi po sila nagpapabayad, Papi Share po. Gusto kong dumami yung laki ni Opo. Utol. Yung mga mahilig sa Papi Share dyan, ito na yung pagkakataon nyo. Ito na, punta na kayo dito sa Bunuan Bukig. Sobrang laki oh. Laki! Sobrang Grabe. laki na Malaki na nga itong babae oh. Laki po, kasi nga lang 4. Apat yung height difference din ng 4 inches. Taas. Siyempre, ikaw pa rin ang shooter. Dahil kilala ka ni Utol. Opo, salamat po. Oto ha, barkada na tayo po yan. Mukha kagatin po yan. Masakit. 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 Sakit talaga yan, first time. First time yan, girl. Masakit. Nadi-virgin na. May mga tatatanggal na. Yung disclaimer po ha, wala po nasasaktan dito. Normal lang po na medyo umiiyak-iyak ng babae. Sobrang laki po kasi ng kargada ni Otto. Mamaya tuwang-tawa na yan pagkatapos ng session. Siyempre, virgin po guys, alam niyo na, pag na-virgin na, talagang dudugo iiyak. No. Amay kito. Nira, Niro. Amay kiss nga pagkalasto na nato wala ning nagwas. Amay regla to. Ang duko-duko ni sir. Ang duko ni. Pink ni. Think ni. Oh, pink ni. Sinend ko ba yung picture nung ano? Picture ako. Yun guys. Pwede pong i-follow up pa po ng isa to kasi pink pa po. Yun naman, pwede pa. Saka nalak. Yun ang pinakamaganda yung nalak. Mahabol mo yung ikat-12. Mali mo na. Jackpot. One time big time. Ang dami na. Opo. Ganda yung combination mo yun. Ang pinaka-top speed mo dyan sir. Hindi ako sa top speed eh. Sa ano ko, sa sing-sing. Ayan. Personal naman. Pag nag-150 ako, Okay na. medyo ako nanganganin na yun. Pero yung gulong po okay lang sa likod. Okay lang, kaso Hindi naman magalaw. wala. Yung kalsada na. Pulsar yan. Oo, then sa, akala mo naman sa Tiplex eh, napakaganda. Hindi, baku-baku yun. Ako rin. Pagdating mo ng mga 180, wala. Mas maganda pa yung mga daan sa Ilocos. Ay, opo Yung malayo. asfalto. Malayo. Pag Pag asfalto po, maganda, makapit ang gulong. Maski 180. Ay, sa Tepelix po, hindi po asfalto. Hindi, Ay, konkreto yun. delikado po pag konkreto ang ano. Konkreto, may mga angat-angat pa. Pag tumatakbo ka ng ganun, Dulas po yun. pag lumipad ka, ewan ko na lang. Mas masarap talaga tumakbo dyan sa norte. Sa norte, yan. Masarap mag-long drive. Nag-long drive na po. Sarap. Ay talaga? Oo. Hanggang pag-good. Nakakamiss nga eh. Tagal ko na hindi nag-long drive. Pero pag ito, daling ko kagad sa pag-good. Kaya lang, madugong gasolina. Opo. Bumaba Magastos pa. talaga sir. Magastos talaga. Siguro, Magkano kaya ano yan? Per liter? 300 yan, 100 kilometers. Pwede na. Pwede pa rin. Pwede pa rin ba yun? Opo. Pwede pa rin. Walang traffic yun. Pag na-traffic ka, mas magastos dito pag na-traffic ka. Hindi pwedeng patayin sir, no? Hindi, kasi tumataas yung rate niya, dahil may fan siya eh. Kaya nga po, hindi pwedeng patayin. Ganun ang Hindi big pwede bike. patayin. Hindi talagang magastos talaga ang big bike guys. Natin pangarapin yan pag talagang ano na, umaapaw-apaw na ang biyaya. Hirap talaga. Talaga yung trip. Hindi ka ba nag-breed? Mag-breed ka na rin.
Sir, Ikaw. breeder ako dyan. Oh, di ba? Opo. Breeder ako ng mga small breed. Ah. Mahal din ang small breed. Ano po? Madami po ako sa aso sir. Sila pong bumubuhay sa akin. Di ba? Nung malilit pa yung mga anak ko eh, sila yung nagpapatuition. Opo. Kasi kung mga anak din yung mga small dogs, ganun din, 8 siya. Ang dami din po. Ang dami. Binibenta ko ng mga 5,000 ka. Yun ang pinag-tuition ko. Kaya nga po. Eh, dami kong aso, minsan sabay-sabay mga anak. Ilan mga aso mo dyan sir? 4 na lang. Yung nga yung chow, hanapin mo yung chow. Hindi po. Ako na ngayon ang magdadala doon sa stand. Ay, opo ah. Kayo, may papel din po yan sir? Wala. Kung gusto niyo ng kulay red, manawag. Kung kulay ganun sa aso nyo, White. white. Iba yung cream eh, di ba? Opo. Nasa Malasiki naman. Yun o, shoutout Madness Cafe. Pakapi naman dyan. Yan, napaka-pogi yung aso dyan. Kung gusto nyo naman ng cream, na maganda rin, si Vinmar Bautista. Yun, taga-Ordaneta naman. Malulupit yung aso. Kabisado na yung mga stand. Opo. Dalawa yan, si Almo sa kasaan. Pogi yung mga yun. Nagkikakastalit sila, sayang. Buha po rin na ko. May home speech siya. Makasi, sayang ba? Ayun. Tagawan ko naman sir. Kim. Kinag-aray, stay. Amin. Ang kabalag Lara. Malukod na yung nanay. Nanalaka. Ipakasamit kitsubala. Doon crossfit mo like ito. Napatiray anak ko. Sa kising ba damay natutumbukan nila kin. Pinatay. Ataman. Lanang kami man. City bed. Ago-agong kami man. Hindi maganda. Masakit po. Masakit. Talagang bibitaw siya. Opo, kusa po siyang bibitaw. Saktan din po siya kasi tinan niyo po. Grabe, laki! Ang laki, sir! Yan, laki parang kabayo. Ganun po talaga, sir. Unang ano niya unang lumabas yung lakbol talaga mapupunit din yun para sa lalaki. So hindi na siya, kumbaga, support, gano'n. Hindi na po siya support. Congratulations. Lumabas na eh. Opo, lumabas na. Ito, hindi na rin ito, ano to. Yan o, pag binibitawan ko. Punong-puno. Yan guys, successful ang aming ano namin session ngayon. Tingnan nyo, Zoro, pag binibitaw-bitaw, Oo. putok-putok. Eh, ipitin mo muna Opo. para... Pwede natin ito. Madami. Laki o. May longganisa guys. Yun sir, harap mo lang konti sa camera para makita ulit. Yan, model ka daw. Doon. Hindi na siya matagalit ngayon. Oo, ayun, mabait na siya. Wait na, Mabait po kasi ang aso sir pag nakaka-start talaga. nare-release yung energy niya. Opo. Ang total papoy po yung ito eh. Prostatic latan sir. Tingnan mo yung lockball niya sir kung gaano kalaki. Lumambot na po yan. Tigaran balls to eh. Tigaran Grabe, balls to laki. Malaki sir. Pag tumigas po yan, mas malaki pa sa tennis ball. Talagang hindi lalabas. Opo. Nakalaki. Kahit anong hila mo sir, hindi mo yan mapapalabas. Talagang ganap ka na. Laki oh. Yung pangalan, lumambot na oh. Parang kabayo. Laki, parang braso niya eh. Opo, pakita mo sa camera. Yan, pasok ka na. Ayan, bakit ako sa camera, yung titi mo malaki. Ang laki. Malambot na. Malambot na po yan guys, oh. Tingnan nyo, pero grabe. Alam mo yung butido na tig sa 50. Ano may ba ng 2 balls ball? Double sir ang itlog ha. Yan nakikita yung bilog na yan sa gitna ng ari. Yan po yung lock system nila. Yung lock. Yan yung lumulobo. Lumulobo lang po yan pag naipasok na yung Paano ka na tabad na 2 balls so... kakapain mo yan sa likod, sir. Patalikod mo nga sa talikod mo siya. Para makita mo yung tubos ng aso. Ayan ang kitang-kita. Ayan o. Ay, Yan ang pinaka-tubos niya. Yan, nakitang-kita mo, di ba? Bakat na bakat na. Yan ang two balls na pinatawag nila. Magkaiba po yung lock ball sa kanya sa two balls niya. ang kirarama ano ba? 1 ball na ba tinara? Doon, meron po talagang one ball kaso nga lang, ang tawag po namin doon, ano na, reject. Kasi namamana po ng lalaki yun sa nagiging one ball din yung mga anak niya. Saka kokonti pong anak niyon kadalasan kasi iisa lang po yung itlog na nagpo-produce ng similya. Sana madami. 12. Pero may nakausap akong vet, sabi ko, sir, paano pag walang itlog nakakabuntis? Sabi na, oo.
May mga iba isang itlog lang. Opo, meron nga wala sir. Nakakabuntis pa rin. Opo, inbreeding naman po kasi yung tawag doon sir. Yung mga mahilig sa inbreeding yan, alam niyo na. Yun ang ginagawa niya. Yan, yung nagkakos ng no balls, one ball. Dami mahilig sa inbreeding. Ginamong mention, bala nga sa buhay niya. Shoutout sa mga talagang malulupit na breeder dyan na against sa inbreeding. Naspag ka. Laki talaga oh. Ang laki. Matagal yan sir ha, medyo matagal sir ha. Text mo ako sir pag 1 hour wala pa rin. Sprayan mo lang ng malamig na water or cold compress mo lang. Ay, warm water. Cold compress mo lang. Pahigayin ko na. Higa na. Opo, paigayin mo na sir para ma-relax na yung katawan. Higa na. Oto. No first time niya talaga untad. Noon sir, mabait na sir. Makalakad. Oy. Ikot ka na lang sa likod. Tayo mo ako doon. Halos hindi sila makalakad pag mabait. Yan, saya na siya. Tagal natin yung Alright guys, successful ngayon ang ating session. Alright, magandang umaga sa lahat. Thank you. Please subscribe, please follow.